Duwang drug personality ang naaresto kan otoridad sa pigkasar na magkasuhay na operasyon kontra droga sa probinsya ng Camarines Norte kan nakaaging simana. Inot na nadakop ang sospek na si alias Tano, 26 anyos, may live-in partner as in residente kan Purok 2 Barangay Santa Rosa Norte sa Banuaan ni Jose Panganiban, parehong Banuaan kan nakaaging Biyernes. Nakuha sa posisyon niya ang poko mas o menos 2 gramo ng pigtutubudan na shabu na nagkakantidad sa 6,000 pesos. Ang resulta po ng search warrant ay monitoring, intel-driven operations po. Matagal mayroon pong sa barangay nila nakakarating po dito sa himpilan natin na nire-report yung isang gawain itong nagpakandak po tayo ng kandak po ng test by nag-yield po naman ng positive. Mientras tanto, arestado man ang sarupang drug suspect na binisto naman na si alias Junjun, 23 anyos, soltero, residente kan Purok 2, Barangay Kamambugan sa Banuaan Indaet. Naaresto ang suspect sa Purok 5, Barangay Pamurangon, parehong Banuaan kan nakaaging Domingo, makalihis na magpositibo ang pigkasar na operasyong Kandaet Municipal Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Police Intervention Unit Cam Norte, as in 1st Camarines Norte Provincial Mobile Force Company. Kasing kuwan na ito ay matagal na itong minamanmanan at kuwan. Actually kabilang na nga siya sa high value individual. Ibig sabihin noon, kumpara sa kuwan ay siya isa na sa malaking isla sa larangan ng droga. Actually tataka sana pero naagapan naman ng arresting officer. Sa presente, parehong nasa kustudiya pa kan kapulisan ang mga akusado as inaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.